Hi, good morning. What's up? Hi guys. Good morning. Hawak ka mabuti sa inyo. Ito ang paborito niyang gawin. Nasumakay dito sa likod. Mahirap siya buhatin sa harap. Naman. Hi, good morning. Dali. Ay, hindi na smile. Hi, good. You woke up like that? Yeah. Yeah. Wala tayo. Hawak ka. Dito mahawakan. One. Hawak. Aray ko. Okay, timpla na tayo ng coffee. Ay. Ito na saglit. Tara, kape na tayo. Tara na. Kape na tayo. Mainit pa, Mon. Yum. Dali. Sandali lang. Pakita na. Ay, nakain mo. Tingin. Kain tayo ito. Show. Merienda mo. Show, mommy. Saw? Ito. So, ngayon maglilinis tayo ng ref. Yan. Tinanggal ko na yung kanyang ano. Ito, tinanggal ko na ito. Yan. Then, ito, tanggalin pa natin. Yan. Maglilinis tayo. Ito alam. Tanggalin ko pa lang. Natanggalan natin yung kanyang mga parts. Yan, mag-start na tayo maglinis. And then, nandito yung mga parts niya. Yan. Namiss ko to. Tagal kong hindi kumain ito. Visit. Nabasag. Yummy. Natin siya ng mga ilang minutes. 2 minutes. Pwede na yun. Ang punit. So, lagyan natin ito. Yan. Pwede na yan. Sit na.
Kain, guys. Mom! Man, oh, look! Yummy! Pantit!
Malinis na rin sa wakas. Yay! Malinis na. Yay! Malinis na. Sarap na tumira. Ito naman ang ating huhugasan.
Napakabait ng bebe ko. Tinutulungan ng mami niya. Very good. Kumaya na, later. Ito muna. Yan. Then ito. Ganito. Hay. Hindi. No more ganito, bebe. Gas. Saglit. Ay. Yan. Sadali, please. Oh, yan. Doon na. Yay! Natapos na ating paglilinis ng ref. Ayan, malinis na. Wow. Maganda na siya tingnan. Di ba, Mon? Tinulungan mo si Mami? Oh, wait lang. Papakita natin ito. Ayan siya, oh. Napakalinis na. At walang laman. Okay. So, ayan, natapos na tayo sa paglilinis ng ref. So, happy. Yeah. So, thank you for watching, guys. I hope nakuha kayo ng idea kung paano maglinis ng ref na simple lang. Pero enjoy naman. Thank you for watching. Bye-bye.